small room. So this is our room. So when you get in, it's the bed. So ayan lang siya ang aming bed. Ayan. So dito kami pansamantala maninirahan hanggang bukas. So ayan, pagpasok mo may salamin. Charot. And then there's a closet here. Ayan siya. Tapos ayan may mini bar. Tawag nila mini bar. O, diba? Ang daming mahal. Ang mahal din yan pag kumuha ka. So ayan. Tapos may TV. May libreng pakape. May tea. May ano pa ito? Yeah, kape. Sugar cream. May libreng plastic cups. Ayan. May pa red wine. Charot. The mini menu. O, diba? Tinan mo ang menu. Snacks. Tapos, pagdating namin, ayan, may sulat. Kjære Karsten, dear Karsten. Hjertelig velkommen tilbake til oss. Ønsker dere et flott opphold i Bergen. Hilsen Renate and Team Admiral. Ang sweet! May pa-chocolate. May pa-chocolate pa ang Clarion. Kasi ano si Karsten, pag pupunta siya sa Bryggen, dito siya lagi nag-i-stay. So, kaya may kape. So, ito ang bongga. Ito ang bongga dito. Ang view. Ang view, ang bongga. Sa lugar na to. Medyo madumi lang yung bintana. Hayaan nyo na. Ayan. Ang ganda ng view. Dagat. Diba? Tapos, diba ito yung bed. So, dito ako pupwesto. Dito ako matutulog mamayang gabi kasi tingnan nyo naman ang view mula dyan. O, diba? Bongga! Yung lugar na yan, famous, isa sa mga famous place dito na dinadayo. Bryggen. Ang pangalan niya, Bryggen. Tapos, ayun yung paakyat, nakikita nyo ba yun? Yun, sa taas. Ano din siya, isa din siyang tourist destination dito sa Bergen. Ang pangalan niya ay Fløibanen. Fløibanen. Yan siya. Pag sasakay ka ng train, paakyat on the top of the mountain, and then sa top ng mountain, overlooking, kita mo ang Bergen. Super ganda. Tas ayan, may boat na may boat na dumadaan. Hello! Diba? May boat na dumadaan. Nordled. Roomtour. So, hindi ko alam kung saan papunta yan. Ayan. So, this is the view from our room. Look at that! It's so beautiful! Fløibanen. So beautiful here. I'm so happy. But it's cold. I should go in. So, punta naman tayo sa bathroom. So, ito ang bathroom. Ayan, bubungan sa'yo. So, ayan ang toilet. At ito ang pasalamin. At syempre, ayan ako. Hello! Tapos,
Tapos may standing shower. May standing shower dyan. Ayan ang shower. Standing. Ayan. Tapos may towels. Yung pinaka-bongga dito, ayan, di ba ang toilet? Pagkaupo mo dyan, habang nakaupo ka dyan, tingnan mo kung gaano kaganda ang view. Bongga, di ba? Tapos yung mga bahay na yan, paano kung may telescope? Makikita ka. So, ayan ang view. Super nice, di ba? Super nice ng view na nakuha ni Karsten. Yun nga lang, madumi yung madumi yung glass. Hanger towel and use it again. Want a new one? Just drop it on the floor and we'll change it for you. So, ito ang pasabon nila. Ritual of Happy Buddha. So, ayan, that's it. Pansit. So, ayan ang ating mini tour. Charot. So, ayan lang. Ito lang ang aming kwarto. So, ayan. We'll see you again. Mamaya pag lumabas ako. Tour ko kayo sa labas. Okay, see you later guys. Hada!